Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinagamamalapin. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay. Bawang po lahat sa pandalangin ng aming iginagalang minimalibang lista at Timalo Evangelist Welde Estrada Almeida. Ayon po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mga komedisyo po sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagawa pagkasala ko ng puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami at gawin ko sa aming pag-aaral salita, lagisan mo yung salita, patay bang likod sa kanang ayaw lamang magawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin mo dali yung papapalang espiritual. Sa aming mga minakapatid sa dakong ito, lala ang pumami naman ang mabisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng hadlang, demonyo ng gawa ng kaaway, kasaut in Jesus' mighty name, kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng nagagalak at pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at magsipaghanda para sa salita ng ating mahal na Panginoon. Ngunit bago po lahat, ay ako po ay bumabati ng isang magandang hapon sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinakuna po ating ginagalang at minimalibang lista, Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved viewers,
Kayo po'y magantabay, patapusin po inyong banal na gawain at saka kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating Diyos. Amen. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Joel de Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kunin na po natin ang ating pong mga Biblia at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. At ating mabasa ang ating pong unang talata dito sa Aklat ng Roma. Ang kabanata ay 13, talata ay 11. From the book of Romans, chapter 13, and the verse 11. Amen. Pagkatapos sa Tagalog muna and then after that the English version. Aklat po ng Roma, kabanata ay 13, talata ay 11, at ito, yamang nakikilala ang panahon na ngayoy kapanahunan ng magsigising kayo sa pagkakatulog, sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo'y magsisampalataya ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating po pamagatan ang ating pong pag-aaral ng The Awakening Time. Alam po niyo mga minamahal, samot-sari ng mga schedules ang ating napag-aralan ang patungkol sa pagkagising. Amen. Amen. At ito po mga minamahal ay talagang nandoon ang gusto ang mensahe ay para tayo po ay manatili at focus sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. But sabi nga ng Romans chapter 13 verse 11, and that knowing the time that now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we believe. Ang sabi ng talata mga minamahal, kung noon tayo po mga minamahal ay nakakilala, ay sinasabi natin darating na ang mahal na Panginoon, atin ang tatanggapin ng kaligtasan, tayo na ay sasapiling na mahal na Panginoon. Eh sabi ng Biblia, this time, today, is the nearest time. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayong araw na ito mga minamahal, ay pinakamalapit na oras doon sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. And another day, tomorrow, the next day, the next week, month, these are always coming nearer and nearer. Papalapit ng papalapit doon sa tinatawag nating pagbabalik ng mahal na Panginoon. We don't know. Mamaya, bukas, sunod na linggo, sa buwan, taon, wala nga nakakaalam. Basta ang sigurado natin, mga minamahal, ay darating ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon because it was promised. Lahat ng nagagalak na sila ibabalikan ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Yan ang rason kung bakit tayo mga minamahal naglilingkod na may katapatan. Tayo pong mga minamahal ay talagang we endure yung mga persecutions na atin natatanggap. Amen. Despite all yung hirap ng ating nararanasan, narito pa rin tayo, handang magpatotoo na ang Diyos ay mabuti. Amen. Because we know, sabi ng Biblia mga minamahal, ako'y pupunta sa langit sa aking Ama, ipaganda ko kayo ng dakong kalalagyan, sapagkat sa bahay ng aking Ama, maraming mansyon. Parawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag naipaghanda ko na kayo, ang sabi ng mahal na Panginoon, babalikan ko kayo. Upang na sa ganun, kung nasaan ako, ay doon din kayo. Lahat na nagagalak na malaman yan, sumigaw ng praise the Lord. That time, ang sinasabi ng Biblia, papalapit ng papalapit yan. And today is the nearest time. Kaya sabi ng Biblia, magsigising na tayo. Amen. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Siguraduhin natin gising tayo mga minamahal. Ang pagkagising ang pag-uusapan natin. Amen. Awakening is not just for those sleeping. Awakening is also for those sleepy. Ano ibig sabihin?
ang pagkagising ay hindi lamang doon sa mga tulog. Amen. Kundi pati doon sa mga inaantok. Wala pa mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So kung ngayon, mga minamahal, tayo po mga minamahal ay sabi nating mayroon tayong mga taong kilala na walang panahon sa Diyos. These are the people who are asleep. Matulog sila. Pero mayroong mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang sa mga oras na ito ay unti-unting inaantok. Unti-unting naguguyo, unti-unting nahihila sa makasanlibutang bagay. Unti-unting hindi na excited sa paglilingkod sa Diyos. Kanina, grabe ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Nakatunganga lang yan. Humihikab pa yung iba. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi naman overnight. Amen? Amen. Pero yung mga Kristiyanong maiinit, maski na overnight, gising na gising upang purihin ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. These are the people na talagang starting to backslide. Amen? Ang sinasabi, panawagan na mahal na Panginoon sa talatang ating unang nabasa. Kung ikaw ay taong hindi mo kilala ang Diyos, gumising ka na. Kung ikaw ay taong nakakilala sa mahal na Panginoon, unti-unting nahihila, gumising ka na. Dahil ang oras, pinakamalapit ang bawat araw sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Mateo, Kabanata 25, talatay 1 hanggang 13. Amen. Aklat po ng Mateo, Kabanata 25, talatay 1 hanggang 13. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng 10 dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang 5 sa kanila'y mga mangmang at ang 5'ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki ay nangagantok silang lahat at nangakatulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, "Narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya." Nang magkagayon nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinag-igi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, "Bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan." Datapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, "Baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo." At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki. At ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan. At inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsisipagsabi, "Panginoon, Panginoon, buksan mo kami." Datapwat sumagot siya at sinabi, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi niyo nalalaman ang araw ni ang oras." Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Brother, pinag-usapan dyan mangagpuyat. Umaga naman ngayon Huwag natin kunin literally. Amen? Kaya ang tawag dito metaphor. It's a parable. Amen? Kung titignan natin mga minamahal dito sa Matthew 25 verse 1, ang sinabi, ang ginamit ng ating mahal na Panginoon na metaphor, ito yung mga virgins. Sapagkat kung titignan nyo, bago natin ituloy atin munang para maintindihan natin mga minamahal, para ma-connect natin, virgins are Christians. Dito sa aklat ng Isaiah, Kylie, aklat ng Isaiah, kabanatay 62, talatay 5. Amen. Aklat po ng Isaiah, kabanatay 62, talatay 5. Sapagkat kung paanong ang binata ay nakikipagtipan sa dalaga, gayon nakikipagtipan ang iyong mga anak na lalaki sa iyo. At kung paanong ang kasintahang lalaki ay nagagalak sa kasintahang babae, gayon magagalak ang Diyos sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So lahat ng Kristiyano, ang tawag sa atin mga minamahal ay virgins of God. Amen?
At ito mga virgins na mga minamahal, mayroon tayong tinatawag na bride of the groom. Amen. Kaya nga mga minamahal, binanggit dito, ito yung mga 10 mga dalaga, mga minamahal, the 10 virgins, mga minamahal, ay sila po mga minamahal ay nagsipaghanda, inimbita, tinawagan, para sila po mga minamahal ay sumalubong sa kanilang Diyos, sa kanilang bridegroom. And that is walang iba sa ating mga minamahal, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat ng natutuwang maimbitahan sa okasyon na yan, sumigaw ng praise the Lord. Kapag hindi ka inimbitahan, wala tayo dito ngayon. Sabi ng Biblia, walang sino man makalapit sa akin, maliban siya tawagin ng Diyos. Kaya kapag tayo nandito ngayon, mapalad tayo sa lahat na mapalad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Itong 10 virgins na ito, mga minamahal, ay tayo yun, mga Kristiyanong pinag-uusapan dito. Amen? Ito yung mga taong nakakilala, nakakita ng himala ng ating mahal na Panginoon, dinago ang buhay. Amen? Dati magulo ang buhay ngayon, pinagpalang lubos. Amen? Dati-rati lubog ang negosyo, ngayon pinagpala. Dati-rati may puno-puno ng karamdaman, ngayon pinagaling na. Dati-rati walang silbi sa lipunan, ngayon pinupuntan at pinagkakatiwalaan ng kanilang mga kasamahan. Bakit? Ang Diyos ay Diyos na mabuti. Palamahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. So wag na wag mong kalilimutan yan, mga minamahal. Amen? Sa verse 2 up to 4, ang sabi ng verse 2 up to 4, and 5 of them were wise, and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. Ito mga minamahal, kung titignan ninyo, itong mga virgins na ito, itong mga Kristiyano, yung kalahati, foolish. Yung kalahati, sila po mga minamahal ay wise Christian. Take note parable ito na mahal na Panginoon na, then shall the kingdom of heaven be likened. Ibig sabihin, mangyayari ito. Amen. Amen. So, ibig sabihin, siguraduhin ninyong hindi ito hahatiin. Ibig sabihin, lahat ng ito nandito ngayon, mga minamahal magkakasama, doon tayo sa masasabing wise Christian. Hindi tayo kasasama doon sa tinatawag na foolish Christian. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat doon sa kupunan ng mga anak ng Diyos, mayroong mga wise at mayroong mga hindi wise. Amen? Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, wise Christians took their lamp for a purpose. Foolish took their lamp for compliance. Anong ibig ko sabihin, mga minamahal? Ito na, tingnan nyo. Dati-rati, ang alam ko dito, nung nababasa ko ito, akala ko, nung dala nila yung kanilang lamp, lahat may karga. Tapos, noong dumating, naubusan sila, di wala na sila. Basahin nyo yung mga explanations patungkol sa parable na ito. Ganun ang panapupuntahan. Pero nung aking nabasa, mga minamahal, tingnan nyo kung gano'ng kabuti ang mahal na Panginoon na mensahe sa atin ngayon Ang sabi niya ulitin ko yung basa ko kanina. 5 of them were wise, sa verse 2, and 5 of them were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. Kumuha ng lampara, pero hindi na tinignan kung mayroon ba itong kargang langis o wala. Amen. Anong ibig sabihin? Nung sabihin, ali kayo mga dalaga, kumuha kayo ng lampara at tayo sasalubong. Nakakuha ng lampara, sige. Kinuha lang niya ito for compliance. Baka akala niya, hindi pa papasukin pag walang lampara. Amen. Amen. Ito na. Nung pagdating na ito mga minamahal, talagang pagdating, inabot ng sumobra. Kaya yun, wala silang ilaw, madilim. In the first place, mga minamahal, may mga Kristiyano talaga na ginagawa ang paglilingkod just for compliance. Amen. Meron tayong ginagawa, mga minamahal, na hindi natin naiintindihan bakit ipinagagawa sa atin ang mga bagay na ito.
Kaya nga mga minamahal, pakibasa muna natin ang sabi ng aklat ng Efeso, Kabanata 5 talaga 15 hanggang 17. Amen. Dito po sa aklat po ng Efeso, kabanata po ay 5, talata 15 hanggang 17. Ito po ang nakasulat. Mangag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong, na inyong samantalahin ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kinakailangan daw unawain natin ang bawat ginagawa at pinagagawa ng mahal na Panginoon. Hindi yung kapag sinabing, okay, kumuha kayo ng lampara. Hindi mo titignan, bakit kaya kayo may lampara? Hindi mo man lang inisip. Amen? So ang ginagawa ng ilang Kristiyano, kumanta kayo, magpuri. Puri ang puri. Hindi na alam kung bakit parang sa kailang puri. Dumalo kayo, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Sige, dalo lang, hindi alam kung bakit. Amen? Kaya napaka-babaw ang pagkakilala nila sa Diyos. Makinig kayo, nandito nga, pero hindi nila nakikita importance ng salita ng mahal na Panginoon. Dito, maski na grabe ng pangungusap ng Diyos na sinasabing, magising ka na, kapatid. Huwag ka na manatili sa kung anong meron ka ngayon na para bang lulutay-lutay ka sa paglilingkod. Malapit nang bumalik ang Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilang Kristiyano, they don't care about it. Amen. Hindi nila pinapansin, bahala ka dyan. Amen. Kaya nga sinasabi ng Biblia, mga minamahal, since tayo, mga minamahal, ay nasabing virgins of God, mga Kristiyanong tinawag na mahal na Panginoon, kapag ikaw ay naglilingkod, serve with understanding. Bakit kailangan mag-fasting? Bakit kinakailangan magbigay? Bakit kinakailangan magpagamit sa mahal na Panginoon? Ikaw ay choir, ikaw ay anong ministry meron ka. Bakit kinakailangan magwalis ng CR? Ang daming mga bakit tayo. But you should know, dapat alamin natin na lahat yan may purpose. Hindi yan ipapagawa sa atin na trip-trip lang. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit kinakailangan manamit na mahaba? Bakit hindi basta putol-putol ang buhok na yung pagbabae mahaba dapat? Ang lalaki dapat maiksi. Bakit? Amen. Dahil ang sinasabi ng Biblia, kapag ginawa natin lahat sa Biblia natin yun, kapag sinunod natin yan, lahat yan nakakabit sa ating kaligtasan. Na kapag bumalik ang mahal na Panginoon at sinasabing, handang-handa ka. Tandaan niyo mga minamahal, alam niyo yung lamp? Yung lamp is a way para makita ang kagandahan ng virgin. Amen? May liwanag. Isa pa, kung titignan ninyo ang setting noon, the time of the Jews, ang mga dalaga may sariling chamber, yung bridegroom may sariling chamber. Hindi sila malapit. Lalakarin nila yan. Amen. At kung wala kang lampara, hindi ka makakalakad, wala kang papupuntahan. Kaya napakahalaga ng lampara. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, bago mo gawin ang isang bagay, bago mo ito, bago ka mag-question, bago ka sinasabing, hindi naman kailangan ng Miyerkules, hindi naman kailangan ng Biyernes. Amen. Alamin mo kung bakit ipinagagawa ng mga pastor ang mga turong yan. Unang-una na lang, kung hindi tama ang mga turo na yan, bakit gumaling ang karamdaman mo? Kung hindi totoo ang mga tinuturo dito, mga minamahal, bakit ang nababaliw pinagagaling ng mahal na Panginoon? Bakit ang taong walang silbi, binibigyan silbi naman? Ibig sabihin, lumalakip ang salita, tanda't ebidensya na totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po pwedeng papalakpak ka ng palakpak lang na hindi mo talaga ginagawa ito para paspurihan ng Diyos. Kapag nagpalakpak ka, hindi dahil sa ako'y nagsasalita o sino mang preacher ang nagsasalita. Kaya ganun pumapalakpak, hindi yung nagsasalita ng pinapalakpakan, kundi ang Diyos na mapagpala sa lahat. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, when we be awake by serving with understanding, not just for compliance. Amen? Second, sabi niya, be awake
The journey to heaven is rough than expected. Gumising ka. Alamin mo katotohanan na ang papunta sa langit ay hindi highway, kundi bako-bako na kinakailangan mong akyatin, lakarin. Amen? Kung sa isip mo ngayon, mga minamahal, akala mo ang pagpupunta sa langit ay easy-easy. O ngayon, kung ang ginagawa natin paglilingkod ngayon, nakikita mo para mag-easy-easy ka lang, tingnan mo, kumustahin mo yung lakad na ginagawa mo, kapatid. Baka hindi yan napupuntang langit. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, kindly, Aklat ng Mateo, Kabanata 7, talatay 13 hanggang 14. Mateo 7, talatay 13 hanggang 14, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak at marami ang dooy nagsisipasok, sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nangasusumpong noon. Kung totoong madali ang papunta sa langit, wala sana ang talatang ito. Amen. Kaya nagtataka ka, mga minamahal, bakit ang hirap parang nahihirapan ako sa aking buhay? Bakit kailangan kong pagdaanan na pagtawanan ako ng aking mga kaibigan? Bakit kinakailangan itakwil ako ng aking mga magulang? Sapagkat makipot ang daan patungo sa buhay. Amen? And sinasabi ng Biblia, despite makipot yan, dumaan ka diyan. Amen? Fit yourselves. Para pagdating mo doon, pag ikaw ay nakadaan diyan, ang sabi niya sa dulo niyan, buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung titignan niyo mga minamahal mga Kristiyano naglalakbay, bagamat nahihirapan, nakita niyo, walang pamasahe, pero nandito pagdating dito, sasabihin niya, pinaggaling ako ng mahal na Panginoon, pinagpala, mabuti ang Diyos, nagpapatotoo pa rin. Kagabi, kulang sa almusal. Kanina, kulang sa almusal. Kagabi, hindi na kumain yan. Dahil sa, di ba, trials. Pero pagdating dito, nakangiti. Hindi mo alam, kukur-kur-kur yung kanyang tiyan. Amen? Amen? Sabi niya, praise the Lord. Amen? Ang Diyos ay mabuti. Bagamat naamoy niya yung spaghetti sa likod. Amen? Sasabihin pa niya, ang Diyos ay mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, sabi niya, maluwag. Sabi niya, straight is the gate, and wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction. Kung hayahay ka, dumadaan, di ka man lang nahihirapan, mag-isip ka, kapatid. Amen? Baka hindi alam na Kristiyano ka. Amen? Kung tawag natin dyan sa mga politiko, balimbing. Amen? Kapag kausap mo Kristiyano ka, pero pag kausap mo hindi Kristiyano, hindi ka na rin Kristiyano. Hindi pwedeng ganon. Amen? Pagkarap mo Kristiyano ka. Pagkarap mo hindi Kristiyano ka pa rin. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat kinakailangan makita nila ang ilaw. Kinakailangan makita nila ang kabutihan ng isang pinagpalang Kristiyano at ng hindi naglilingkod. Kaya nga, sasabihin nila, maglingkod na lang. Nakita niyo yung mga nagkukwento? Even tricycle lang. Kinausap ako, dumalo ka kapatid, ang Diyos namin na mabuti, nagpapagaling. Walang iba pangalan niya, Jesus. Yung ating mga kapatid, may pinaglilingkuran na. Una ayaw. Taliw lang yan. Pero nung karamdaman, di mo gumaling-galing. Naisip niya, oy, nagpatuto sa akin tricycle. Doon daw sa Jesus Miracle Crusade, nagpapagaling ang Diyos, punta nga ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ang Kristiyano ay pagkarap, hindi Kristiyano ay maritis, ay magmamaritis na rin, ay walang pinagkaiba. Amen. Kinakailangan makita ang kaibahan ng mga tunay na ipinagpala na mahal na Panginoon. Amen. Next, mga minamahal, sabi diyan, ano ba yung lamp? Sabi ko nga, this is used to have the burning fire. Diba, pag binabati tayo minsan, keep the fire burning. Ibig sabihin, maglingkod ka diretso. But the fire is nothing without the oil. Ibig sabihin nun, siguraduhin mong mayroon kang oil patuloy upang sa ganun hindi maputol ang ningas ng paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen?
Ano ba yung oil, mga minamahal? Ang sinasabi, itong oil, parati natin nalalaman ito na ito yung, basahin nyo na sa bahay ito, Exodus chapter 30 verse 25. Normally, ito po mga minamahal ay patunay na ito yung ikinukumpara parati malapay tungkol sa banal na espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? Sige, basahin na lang natin. Nandiyan ka na kapatid. Sige. Dito po sa aklat ng Exodo, Kabanata 30, sa talata po ay 25. 25. Ito po ang nakasulat. At iyong gagawing banal na langis na pampahid, isang pabangong kinatha na ayon sa katha na manggagawa ng pabango. Siya ngang magiging banal na langis na pampahid. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing ito yung banal na langis, amen, holy oil, it is a metaphor used para masabi natin ito yung presence ng banal presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya kapag sinabi ng Biblia, kapag may karamdaman ng tao, amen, pumunta siya sa banal na iglesia, lumapit siya sa mga elders of the church, mga beloved workers, ibig sabihin, mga minamahal, ipanalangin. Pagkatapos na may panalangin, sapagkat ang panalangin na matuwid ay may kamuluhan. Malaking bagay. Nakita nyo, kapag may karamdaman ng Kristiyano, hindi pumupunta at nananahimik lang sa bahay. Pag may karamdaman ng Kristiyano, pumupunta doon sa banal na gawain. Pagdating dito, nakita nyo mga, pagkatapos maramdaman ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, gumagaling ang may karamdaman. Manaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, sabi niya, the lamp is useless without the oil. Walang silbi ang lampara kapag walang ningas o walang oil, mga minamahal. So napakalaga ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon. The oil causes lamp to keep fire burning. The oil is for, tanda niya, the oil is for a fee. Hindi po libre. Tinan niyo mga minamahal. Anong sinabi ng, basahin muna natin mga minamahal, yung kung babasahin talata, nung mawala sila, ano sabi niya? Pumunta kayo doon, bumili kayo. Hindi libre. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, tandaan niyo yung mga minamahal. Ang sabi diyan, kapag tayo po mga minamahal, it is not available anywhere. Not in the online shops or a place that you need to travel and exert effort. Basahin nga natin ang Lucas, Kabanata 11, talata 13. Amen. Aklat ng Lucas 11:13. Dito po sa aklat ng Lucas, Kabanata 11, talata 13, kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong mangbigay ng mabuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama sa kalangitan na magbibigay ng Espiritu Santo sa nagsisihingi sa Kanya? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinong tumatanggap ng libreng banal na Espiritu? Yaong mga humihingi sa Kanya. Amen. Take note ha. So ibig sabihin, ang tao, hindi po, libre naman yan eh. Sabi ni Brother Joby, narinig ko minsan eh, everything is free, salvation is free, it is a gift. Yes, but for those who ask for it. Sa sino man taong humihingi, sapagkat ang sabi nga, kung kayo nga, sabi niya, if you then being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask Him. Ibig sabihin, ang banal na Espiritu ay libre, pero para doon sa mga taong humihingi, mga deserving Christians. At kailangan, we have to exert effort. Hindi pwedeng, pengi. Anong tinuturo naman na pastor? Kung hindi mo maramdaman dahil sa grabing pagsubok meron ka at grabing nahihila ka sa libutan, maggawa ka ng agonizing prayer. Ano ba sinasabing agonizing prayer? Yung iba, sinasaktan mga tuhod nila para lang maramdaman lang nilang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sapagkat napakahalaga na nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Kung matatapos na ang ating banal na gawain, at hindi mo man lang mararamdaman o nararamdaman ang banal na presensya, para ka lang
hanging ginaganon-ganon lang. Mag-isip ka, kapatid. Wake up. Gumising ka. Amen? Ang kaligtasan ay mas maaga na ngayon kaysa nung ikaw ay nakakilala. Amen? Kaya nga dapat gumising talaga tayo. Hindi ito biro-biro, mga minamahal. Amen? Nung last overnight, pinag-usapan namin ang mga, siyempre, gera-gera ng Israel. Di ba, mayroong mga wars tayo. At pwedeng sumiklab ang Third World War, ginaganon. Anong klaseng gera ito? Ito ba ay missile? Ito ba ay yung bomb or virus ba ito? Ang dami! Amen? Pero sabi ko, huwag tayo mag-aburido dyan. Dahil alam natin na mangyayari yan. Amen. Alam natin mangyayari mga gira. Kaya huwag ka matakot. Talaga magkakagira eh. Sinabi ng Biblia eh. Ang kailangan mo na lang, kapag naririnig mo yan, ay dapat magising ka na. Ibig sabihin, kapag nangyari yan, papalapit ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Alam mo natin ang mahal na Panginoon. Kung ikaw ay palutay-lutay pa rin, ay magpakainit ka na, kapatid, maawa ka sa sarili mo. Amen. Amen. Tanda mo, tinawag kang virgins of God. Tapos papahaya-hayahay ka. Kunting kibot-tisod ka. Paano ka mangyayari? Paano? Ipapalit mo ba ang eternal life? Take note eternal. Ang sabi ng Biblia, ang ating buhay lang dito sa mundo, 70 to 80. Sometimes, umabot tayo ng 100. Amen? Ngayon, lately. Amen? On the average. Pero sabi doon, it is only 80 years. Amen? The most 100, sige. Pero ikukumpara mo ba yung buhay mo, magiging buhay mo dun sa everlasting life? Pag sinabing everlasting life, hindi yan 1,000 years, hindi lang 5,000 yan. So on and so forth yan, hindi mabilang, kaya nga everlasting life with our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanong, dalawa kasi ang pwede mong puntahan kapag ikaw ay umabot pagkatapos ng buhay na ito. Yung isa, buhay doon sa langit, sa piling na mahal na Panginoon. Yung pangalawa, kapag hindi ka naglingkod at hindi ka nakinig. Ginigising ka na, pero hindi ka pa rin naniniwala. Ang isip mo malayo pa rin. Mayroong tinatawag na everlasting life doon sa condemnation. Doon sa buhay na talagang puro kapahamakan. Doon sa impyerno, nagniningas na apoy. Gusto mong buong buhay mo na nahihirapan ka doon? Amen? Today is the decisioning time. Ito ang oras na ito. Mamaya magsisisi ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, brother, nararamdaman ko naman talagang ito, nanlulupay-pay ako, magagawa ko. Take note doon sa talata, doon sa verse 5. Ang sabi ng verse 5, doon sa unang talata ang ating nabasa. Lahat mo muna ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas. Sabi diyan sa verse 5, and at the midnight, sabi diyan, verse 5, while the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. Lahat ng Kristiyano, walang exempted sa panlulupaypay. Lahat tayo nakakadama ng panlulupaypay. Lahat magsabing amen. Totoo yan. Walang master of the universe na sinasabing, malakas ako parati. Hindi totoo yun. Lahat ng tao dumadaan. Lahat ng virgins, lahat ng Kristiyano, ng ating mahal na Panginoon, dumadaan doon sa tinatawag nating panlulupaypay. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, kung ikaw ay nanlulupaypay na Kristiyano, sikapin mong huwag manatiling nakalupaypay. Sikapin mong tumayo. Upang sa ganun, sa iyong pagtayo, gawin mo ang mga dati mong ginagawang paglilingkod sa Diyos. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Efeso, Kabanata 6, talatay 13. Malapit na po tayo magtapos. Aklat ng Ephesians chapter 6, verse 13. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama. At kung magawa ang lahat, ay magsitibay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo sa English, mga minamala. Ang sabi niyan, wherefore,
take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the day of evil, in the evil day. So may tinatawag na evil days in our lives. Amen. Yan ang panahon na kung saan ginuguyo ka na talagang halika na, mas masarap dito, mayroong grocery dito, bibigyan ka ng 1,000 dito. Yan yung panahon na kung saan ang mga dadaanan mong banal na gawain na talagang wala naman sa katotohanan, dito ka na. Dito pwede ka mag-short pants. Doon sa inyong init-init kaya. These are the evil days. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan ma-withstand mo. Kinakailangan mapaglabanan mo. Kinakailangan maging firm ka sa iyong pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, unwavering dapat. Ano man i-offer sa iyo, even the angels, sabi ng Biblia, mga minamahal, even the angels will come down and say sa iyo, sasabihin sa iyo, dito tayo, hindi yan. Pero hindi yan natutunan mo ng dahilan, ikaw hindi gumaling, ikaw pinagpala. Iba, huwag na huwag mong susundin yan. Sundin mo ang turo ng mga pastor. Sundin mo sinasabi ng Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, sapagkat ito ang magpapabuti sa iyo. Amen! Hindi ito pinag-uusapan na even choices A, B, C, D. There's only one choice and that is Jesus. Walang ibang pagpipilian kung gusto mo ng kaligtasan. There is only one way. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, ating basahin 1 Corinthians chapter 16, verse 13. Amen. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 16, talatay 13, magsipag-ingat kayo, mangagpakatibay kayo sa pananampalataya, kayo'y mangagpakalalaki, kayo'y mangagpakalakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ha? Ang sabi diyan, watch ye, stand fast in the faith, quit, you like, men, be strong, stand firm. Hindi ka dapat kung saan nga, ay naku, maganda na ate yata doon. Ay, hindi pwede. Kinakailangan kung ano ang naging dahilan, natanggap mo lahat ng pagpapala na yan, pinangako ng mahal na Panginoon, na hindi mo ini-enjoy before. Yan dapat ang sundin mo kung ano ang salita na tinuro ng mga pastor. Tinuro ng mga mangaral na inatasan nila sa atin, mga minamahal, upang na sa ganun hindi ka mapariwara. Sabi ng talata, kung ikaw ay maglalakad, huwag lilingong kaliwat kanan, diretsyo, upang ating makamit ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nanlulupaypay, ang sabi ng Biblia, because of the evil days, ang sabi diyan, in that day, having done all, kapag mangyari na sa iyo, ibig sabihin, kapag nanlulupaypay ka na, bibigay ka na, wala pa, hindi ko na kaya. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia mo, minamahal, kapag ikaw ay nakakapit sa Diyos, o maaaring ikaw ay makabitaw. Kaya ang panalangin ng mga anak ng Diyos, mahal na Panginoon, panghawakan mo ko. Amen? Amen! Ibig sabihin, mga minamahal, kung Diyos ang humahawak sa iyo, hindi kanya bibitawan. Sabi ng talata, walang sino man makakuha sa aking kamay, sa aking mga pinili. Walang sino man makaagaw sa kanila, sapagkat sila'y aking pag-iingatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag lumampas na yan, mga pagsubok na yan, mga persecutions na yan, mga sakit ng damdamin na yan, na kung ano-ano masasabi nating na dahilan kung bakit tayo nanulupaypay. Ang sabi ng mahal na Panginoon, having done all, stand. Kapag nangyari na lahat at naipasa mo na talagang despite lupaypay ka na, pero still nakakapit ka pa rin, dumadalo ka pa rin, nakakaramdam ka pa rin ng banal na presensya, humihingi ka pa rin ng habag ng mahal na Panginoon. Kapag bumalik ang kainitan mo, tumayo ka uli. Huwag kang manatili sa pagkakalagpak. Amen? Amen? Kaya nga ang word dyan, ano man ang iyong pinagdadaanan. Kaya nga di pinagdadaanan eh. Dumaan ka lang.
Pagkatapos mo dumaan, diretso ka na. Hindi ka pwede nag-i-stay dyan. Kung ikaw ay nalulupaypay ngayon, huwag mong hayaang parati kang lupaypay. Magising ka na. Be awake. Ano ba? Gusto mo ba ng kaligtasan o ayaw? Sasabihin mo, gusto ko. O gusto mo nga ng kaligtasan. Ayaw mo naman sa mahal na Panginoon. Hindi mo ginagawang kalooban niya. Kung gusto mo ng langit, mahalin mo ang Diyos. Gawin mo ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakahalaga nitong isa, verse 6 and 9. Ating basahin mga minamahal dito. Sabi ng aklat ng verse 6 and 9 to 9. And at the midnight, there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, Give us your oil, for our lamps are gone out. Sa 9. But the wise answered, saying, Not so, lest there be not enough for us and you. But go ye rather to them that sell and buy for yourself. Darating ang oras, mga minamahal, na ang mga tao ay ang gagawin ng tao sa iyo ay they will touch your conscience para lang magoyo ka at ikaw rin ay mawala sa paglilingkod. Tingnan niyo ito mga virgins nito. Nung sila po mga minamahal ay hinihingyan ng oil, anong ginawa nila? Baka maubusan kami. Kung ikaw yung Kristiyano, nasasabihin mo, akala ko ba Diyos ay pag-ibig? Akala ko ba Diyos ay hindi madamot? Bakit itong Kristiyanong ito hindi ba lang magbigay ng oil? Amen? Amen. Darating ang oras, mga minamahal, na even ang kapamilya mo, kukonsensyahin ka. Akala ko ba mahal tayo ng mahal na Panginoon, hindi ka nagpapabaya? Akala ko ba naintindihan natin? Mga minamahal, have the discerning spirit. Kung ang ginagawa ng kaibigan mo, mahal mo sa buhay, nagiging dahilan upang ikaw ay hilain papalayo, pwede kang magdamot. Pwede mong hindi sila pagbigyan. Sapagkat ang pinakamahalaga sa lahat, maganap mo ang kalooban ng Diyos. Amen? Amen! Sometimes sinasabi, akala ko ba Diyos ay pag-ibig? Kung dahilan para kung ikaw ay i-rebuke, dahilan para ikaw ay masaktan, at sasabihin mo sa akin ngayon, salita ng malapay, akala ko Diyos ay pag-ibig. Gagawin ko uli yan, maligtas ka lang, sabi ng mga pastor. Amen? Kung dahilan para magalit kayo sa akin, magalit kayo sa mga mangaral, sa mga pastor, dahil sa kayo ay nire-rebuke, at yan ay dahilan para kayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, gagawin pa rin yan ng mga mangangaral. Maligtas lamang tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ganyan tayo, kamahal ng ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon nga, God just sent it whom He loved it. Sabi ng Biblia, pinapalo ng Diyos ang kanyang mga mahal. Bakit kinakailangan paluin? Amen? Kasi kinakailangan matuto. Amen? Amen. Pero bakit yun sometimes? Dahilan ko, there is that tendency na kapag namalaw-malapay na ang kanyang anak na mahal, magtampo sa kanya. Sasabihin niya, hindi na ako mahal ng aking tatay. Di nyo ba alam na bawat palo ng Diyos, kirot ang nararamdaman? Ganon din tayo mga tatay. Bago tayo pag tayo namalo ng ating mga anak, ayaw natin na sila nasasaktan, but we have to do it para lang sila'y matino sa kanilang buhay. Ganon din ang mga mangangaral. Kinakailangan ganapin ang mga bagay na ito, magmana lang tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. And the last but not the least, wake up. Late love, service, care, righteousness is only good while the door of salvation is open. Amen. Tingnan niyo mga minamahal yung verse 10. Sabi ng verse 10, mga minamahal, atin munang palakpakan ang ating mahal na Panginoon. And while they went to buy, habang sila'y pumunta at bumili, the bridegroom came, and they that were ready, yung mga handa,
went in with him to the marriage, and the door was shut. Sinara. Afterward came also the virgins, saying, Lord, Lord, open to us. Sabihin, willing din itong mga virgins nito na hindi wise. Nagtatrabaho din sila, nagpakita. Di ba? Nakabili sila ng oil eh. Kaya lang, late na. Amen? Naisara na yung pintuan. Amen? Gaano man isang drum man ang dala mong oil. Sa panahon na yan, walang silbi na yung oil na yun. Sapagkat naisara ang pintuan. Anong ibig sabihin? Hanapin mo ang Diyos habang siya ay masusumpungan. Amen? Amen! Kaya nga ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa talata, huling 2 talata, ating basahin mga minamahal, dito sa aklat ng Jeremiah, ang kabanata 2, talata 31 hanggang 32. Amen. Amen. Ganito ang pagkasabi, O lahi, tignan ninyo ang salita ng Panginoon. Naging ilang baga ako sa Israel? Ulupain ng salimuot na kadiliman. Bakit nga sinasabi ng aking bayan, kami ay nangakalaya, hindi na kami paroroon pa sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi ng talata, O generation, see ye what the word of the Lord. Ito'y pangungusap sa atin lahat. Sabi diyan, have I been a wilderness unto Israel? Naging pasakit ba ako, sabi ng Diyos, sa aking mga piniling mga tao? Amen? A land of darkness? Sabi niyan, wherefore, say my people, we are lords. Sabi ng mga tao kasi, kaya na namin ito mag-isa. Kagaya na ngayon, yan mga minamahal. Ano mang sabihin ng mga mangaral, di mo na pinapansin. Kaya mo na mag-isa eh. Sarili mo ng pastor mo eh. Magaling ka na kasi, dami mo na nabasang persikulo eh. Mantabababo, abutin ka ba naman ng 30 years sa paglilingkod? Amen? Kaya ano ang masama dyan, 30 years ka na ka, pero bunjing ka pa rin. Palakpakan po natin ang ating malapay no. Everybody shall praise the Lord. Kaya sinasabi natin, kaya ko na mag-isa, mahal na Panginoon. You can go your own. Akala natin ang pagbabalik ng Diyos, alam na alam mo na lahat ng detalye. Kaya sabi naman na, what happened to my people? Anong ginawa ko sa aking mga pinagpalang mga anak ng Diyos? Sila'y aking ginawan ko ng mga magagandang bagay, pero ngayon, hindi nila ako pinapansin. May sarili na silang gusto mangyari. Kaya ang sabi ng mga minamahal, we are lords. We will come no more unto thee. Hindi na namin kami maglilingkod sa hindi na namin susundin. Sabi niyan, can a maid forget her ornaments, or a bride her attire? Yet my people have forgotten me days without number. Gano'n na katagal ikaw ay nalulupay-pay, kapatid? Days without number. Parati kang pinapaalalahanan, ayaw mo pa rin makinig. Kasi akala mo, kaya mo na. Kaya ko na, malapay doon! Pagdating ng mga mangaral, kaya ko na, alam ko na yan, versikulo na yan. Hindi ka na nakikinig. Nagiging masyado na tayong proud sa ating mga sarili. Masyado na tayong nagmamalaki sa harapan ng mahal na Panginoon. Don't you know that every gawain, ito'y pagkakataon upang marinig natin ang pangungusap ng Diyos sa atin? Amen? This is not about how many verses ang pwede mong isulat. Ito'y patungkol sa mensahe ng Diyos. Anong gusto niyang ipaabot sa iyo? Kundi ipakita ang kanyang pagmamahal. Na bagamat ikaw ay lumalayo, pilit kanyang hinihintay para bumalik at maglingkod muli sa ating mahal na Panginoon. Take note sa salita ng mahal na Panginoon, seek the Lord while He may be found. Lahat ng gagawin mong kabutihan pagkatapos maisara ang kaligtasan, magiging walang silbi na lahat ito. So habang wala pa yung naisasara, habang bukas pa yan, kapatid, pinapaalalahan na namin kayo lahat. Tayo lahat. Ito'y paalala sa atin lahat. Magising na tayo. Wake up. Today is the awakening time. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dati ako ay
nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Kahit tagal, Hanggang kailan pa hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Masalan pa mga minamahal. Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin na. Kahit tagal, hanggang kailan pa sa puso ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Wala na iba, nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, Amen. Wala na. nang iba, Jesus. Minamahal, hayaan natin ang member of the Church of the Living God. Sila ang aawit dito from the bottom of your hearts. Huwag lang kayo makinig. Sabihin niyo, Oh Jesus. Kayo kumanta.
Dala sila. Naintindihan niyo? Si Jesus lang ang nagmahal sa atin. Siya lang ang nagbigay ng pagmamahal sa iyo. Dati-dati wala kang silbi sa lipunan. Tinawag ka't binigyan ka ng pagpapala. Dati-dati puno-puno ka ng karamdaman, pinandidirian. Pero binihisan ka ng Diyos. Dati-dati puro ka napapahiya. Wala kang may pagmalaki sa sino man. Pero tinawag ka at inibig tayo ng mahal na bayan. At ang sabi ng ating awitin, ngayon lang natin nalaman, sa mata ng Diyos, tayo pala ay napakahalaga. Kaya maski na ikaw nagtatampo sa Kanya, sometimes nagre-rebelde ka, mahal na mahal ka pa rin ng Diyos. Oh, Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, Ngayon nga, inalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. oh, sa'yo I love you, Lord. I mahal ng pansin. Ang daing mahal sa akin. ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, salamat, nakilala kita. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Sabi ng talata, ibinibigay ang banal na Espiritu doon sa humihingi sa Kanya. Today is the day. Hindi madamot ang Diyos. Ngayon ang oras, humingi ka sa Diyos. Handa ang Diyos makinig sa iyo. Huwag mong hayaan manatili ka sa kinalalagyan mong panlalamig. Siguraduhin mong kasama ka sa muling pagbabalik ng Diyos. Yan lang ang may papayo namin sa inyo.
kanya-kanyang kaligtasan. Pero kung lahat na napapakinggan nyo ibinabaliwala ninyo, wala kaming magagawa. Tawagan mo ang Diyos parati. Handa siya makinig sa iyo. Naibo natin tumalangin. Dakilang Diyos amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Diyos. Mahabag ka sa aming lahat, mahal na Panginoon. Di namin alam ang estado ng aming mga paglilingkod sa iyo ngayon. Hindi namin alam kung ito na po ay nakaabot sa iyong banal na kalooban. Pero nagsusumikap kami, mahal na Panginoon. Pinagsusumikapan namin maabot ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi namin kaya. Humihingi kami ng gamay galing sa iyo. Tulungan mo yung mga anak. Makaganap na yung banal na kalooban. Pagdingasin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Sa panalangin ng aming iginagalang at Manabang Lista, Waldestrada, Almeda, aming mga minamahal na mga kagawang, ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para sa ating mga minamahal na mga bisita. Ating mga minamahal baguhan. Tanggapin ninyo, mahal na Panginoon. The call is not for all Christians but for everyone. Sabi ng Biblia, mga minamahal, mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-unang tinatawag nating pananampalataya. Kinakailangan manampalataya sa isang Diyos, walang iba kung ating malapay ni Jesus. Pangalawa ay tinatawag natin pagsisisi. Kailangan magsisi ang tao. Kapag tayo magsisisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. At lahat na tayo nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Jesus. Kinakailangan ganapin ito upang may patawad ang ating mapagkasala at tatanggapin natin ang nagano'ng banal na Espiritu. Pangapat, ganapin na naman ang Panginoon ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. But take note, hinihingi ito mga minamahal. Kinakailangan hingin mo. Kinakailangan ganapin mo ang kalooban ng Diyos at ito'y pagkakaloob ng ating Diyos na buhay. So, sa ito mga minamahal, sumunod po kayo sa aking sasabihin panalangin sa ating mga minamahal na mga bisita. Maging ating mga beloved viewers, sumunod kayo mga minamahal. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Salamat sa pagkakataon, mapabilang sa iyong mga tunay na anak. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinangamamahal. Maraming salamat po sa mga kaluluwang lumapit sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man dahilan kanilang paglapit, ano mga pangangailangan, alam namin walang bagay na nalilingid sa iyo. Hipuin at hapuan, kamtin mo, ibigay mo sa kanila, katugon ng kanilang mga panalangin. At ikaw ang Diyos na walang imposible sa lahat ng bagay na kanilang hindi kayang bigay, mahal na Panginoon. Sa oras ito, pinapanalangin namin sa pandalangin na aming ginagamit ng Manabang Lista, Waldestrada, Almeda. Patawarin mo po sila sa kanilang nagawang pagkasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa lahat ng katotohanan. Isulat ka ng kanilang pambuhay sa kalangitan. Sa na kanilang mamahal sa buhay. Nawa hindi ito natuloy kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito malapay noon. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas.
Kung may mahal tayo sa buhay, nais nating ilapit sa malapay, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan, pinakamamalapay na Jesus. Ayun salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayas ng lahat ng gawa ng kawis sa oras ito. Sa pantalangin ng aming igregarap, may naman Baglista with Estrada, Almeda, ay po mga minamalamang magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, high blood, leukemia, kasaut, COVID-19, kasaut in Jesus' name, lahat ng mga incurable diseases, lahat, we command to kasaut in the mighty name of Jesus, be healed in Jesus' name, mga panlupaypay, pagkababagi sa iglesia, kasaut, in the mighty name of Jesus, be healed, Jesus' name, kasaut, in Jesus' mighty name, hallelujah, hallelujah, we bind the power of darkness, in the mighty name of Jesus, kasaut in Jesus' mighty name, amen and amen, amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malapay noon. Amen, praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal at top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, sabay talon, amen, praise the Lord, bilang pag-aangkin. At atin na pong nakamit o naangkin na, natanggap na yung ating mga pinalangin sapagkat iyan ang tinatawag na pananampalataya. Amen? Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po mga minamahal, nagtatapos yung ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po dadako sa ating pong mga announcement. Narito ang ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer, at maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa kanyang banal na salita na atin pong napakinggan sa araw na ito. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong beloved preacher, beloved pastoral workers, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong mga naman mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa pangalan po na ating pong pinakamamalapang Jesus, atin po munang i-update mga minamahal, yung atin pong special offerings mga minamahal. Yung atin pong special offerings mga minamahal, ito po yung para po sa ating pong palikuran. Amen. Yung ating pong toilet bowl mga minamahal, mapalitan po ng bago, yung may flush na po at meron na rin po siyang hose mga minamahal, kaya hindi na po kailangan ng kung ano-ano pa, mga tabo mga minamahal, o kaya timba, o kaya lalong-lalo na yung tissue mga minamahal. Minsan mga minamahal, amen, kapag tayo gumagamit ng tissue, doon na lang mong po doon sa bowl natin inihulog, magsasanhi po, magiging sanhi ng pagkabarado mga minamahal. Amen. Tayo po mga minamahal ay magkaisa, ito rin po ay para po sa atin, tayo naman po ang gagamit mga minamahal. Amen. Hindi naman po yung mga taga-ibang mga ibang tao, mga minamahal. Amen. Tayo rin po na narito, mga minamahal. Amen. Na nasama-sama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. From October 15, November 10, 3,956. November 12, Sunday, 473 pesos. November 15, Wednesday, 283. November 17, Friday, 340. Ang total po ay 5,052 pesos, mga minamahal. Amen. Yan po yung kabuuan na ating nalikom, mga minamahal. Amen. Magkano po yung isang toilet bowl? Umaabot po, ang pinakamababa ay nasa 4,000, mga minamahal. Amen. Pagpapalain po tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung nais nating mag-pledge, mga minamahal, mag-pledge, mga minamahal. Amen. Yung iba, pwede nilang
lalapit po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya doon po sa ating pong beloved Sister Ate Jen, amen, na sagutin ko na po yung isa o sagutin ko na yung dalawa, mga minamahal, amen. Pagpapala po yan, mga minamahal, amen. Bakit mga minamahal, amen? Kapagkat ang ating pong binibigyan mismo ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos, amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po yan nagpapatalo, amen. Pagdating sa pagbibigay, hindi po natin siya maihigitan, mga minamahal, amen. Kahit ang ating dakilang Diyos, pag tayo nagkaloob, higit pa yung ibabalik sa atin ng ating dakilang Diyos, amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ihanda po natin yung ating pong ipagkakaloob, mga minamahal, amen. At magmarcha na lamang po sa gitna at ating pong ibinibigyan po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong special offerings, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Pagpalain po tayo ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ibalik po, mga minamahal, ng billion, trillion times ang pagpapala sa bawat mapagbigay ng mga anak, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Meron pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir after po ng closing prayer. Amen. Meron pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir at wala po. Amen. Magpaiwan po yung ating pong mga beloved choir. Amen. Maging sa ating pong mga beloved adults choir para po sa decoration. Amen. Magde-decorate po tayo, mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga beloved choir members, mga minamahal. Maging sa ating pong mga beloved adults choir, paiwan po. Amen. Mag-decorate po tayo. Sa mga nais mag-alay po ng ayuno, open po ang pastoral house. Sa mga nais mag-join, makisama sa pagpupuri, mga minamahal, open po ang pastoral house. Madaling araw nagsisimula, alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali. At pagdating po ng hapon, amen, alas 4 po magsisimula hanggang alas 8 po ng gabi, mga minamahal. Amen. At tuloy-tuloy po, mga minamahal, amen, yung ating pong Bible study sa lugar po ng barangay Baldog, mga minamahal, Reyes Residence, mga minamahal, tabi lamang po ng St. Albert Private School. May makikita po tayong malaking logo, mga minamahal. Kaya hindi na po kayo mawawala. Along the highway lang po siya, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na
pananambahan, ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po mga minamahal, idinadaos, amen, sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Amen, tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At sa tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kahit magsisimula na 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 po ng hapon po mga minamahal. 10 piso, 5 piso ating idaan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. I-share, i-follow mga minamahal, amen, ang ating pong Facebook live streaming, ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Ganun din po yung ating YouTube channel, mga minamahal, amen. Mag-subscribe, amen, i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa bago, mga minamahal, amen. Manood po tayo ng ating programa, Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen. PTV 8, PTV 4, TV program, mga minamahal. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:30 ng madaling araw ng Linggo. Ating pong beloved parents in the Lord po ang nangangaral, mga minamahal, amen. Nais nating ma-lift up, mga minamahal. Nais tayo na ma-revive, madagdagan yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen. Manood po tayo ng ating pong programa. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, o sa kanila pong beloved daughter, Ate Vincier, mga minamahal. Amen? At mag-follow up po tayo, mga minamahal. I-follow up po natin yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Maghayo po tayo, hayuan po natin, unang-una ang ating mga loved ones, isama po natin sa gawain po ng ating dakilang Diyos, ating mga kaibigan, katrabaho, kapitbahay, ating pong mga minamahal na mga kababayan, amen. Lalong-lalo na po, mga minamahal, samahan niyo po kami, samahan niyo po ang inyong abang lingkod tuwing araw po ng Martes, maghayo po, mga minamahal, amen. Kailangan makajoin po tayo ng puri, mga minamahal, amen, upang meron po tayong kapangyarihan sapagkat hindi po biro-biro, hindi po basta-basta ang paghahayo, amen, ang pag-share ng salita ng malapenon. Meron tayong ma-encounter na mga pilosopo, amen. Balit kung tayo po ay handa, amen, tayo po ay nakapag-ayuno, alay ng papuri, mga minamahal, isang tiyak na bagay, sasamahan po tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ang kabilin-bilinan po ng ating pong beloved parents in the Lord, ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Nawa, mga minamahal, yung ganitong bilang sa araw ng Linggo, maging bilang din po sa araw ng Miyerkules at Biyernes, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Baka mas mapagsarhan tayo ng pinto, mga minamahal. Amen? Kung kailan na tayo magpakainit, doon na pala huli ang lahat. Amen? Wag po tayong magpakasakali, mga minamahal. Amen. Huwag po tayo makipagsapalaran. Kailangan tiyakin po natin, mga minamahal, ating ipagtrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginig. Huwag pong umabsent. Miyerkules, Biyernes, Linggo, maging sa Bible study, daluhan po natin upang tayo pagpalain ng ating dakilang Diyos. More praising, more blessing po, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Amen. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at tayo na po ay magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw nito. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.